Giniginaw ka rin ba? Painit naman tayo. Pag umarte, wag talaga. Sa pamamagitan yan ng pagkain ng maanghang, mainit at napakasarap na chicken soup. Welcome sa Panlasang Pinoy. Ako po si Vanjo Merano with an M. Hindi po yan Verano at hindi rin po yung Marudo. Okay? Para lang malinaw. At para sa araw na to, magluluto tayo ng isang dish na bagay sa malamig na panahon. At ito ang spicy sotanghon chicken soup. At dapat tuloy-tuloy na tayo, kaya naman nilagay ko na lahat ng mga ingredient list. Lahat ng mga ingredient list. Yung listahan ng mga ingredient, ang ibig sabihin dito sa description ng video. At sinama ko na rin yung procedure. So sa makatuwid, yung buong recipe, nandiyan na sa ilalim, nasa description. Pakicheck na lang. Ipe-prepare ko na muna yung mga sangkap na kakailanganin natin. Meron ditong bawang. Itong bawang ay babalatan lang natin. At pagkabalat, gagamit lang tayo ng food processor. Pero pwede kayong gumamit ng almirez para dikdikin itong mga sangkap na to. So ang gagawin ko, pagsasama-samahin ko lang lahat. Babalatan ko lang itong luya at pagkatapos ay i-slice ko lang. Isasama ko rin ito dun sa food processor. Meron din tayo ditong sili. Chop lang natin na mabilis. At gagamit din tayo ng sibuyas. At syempre pa, kailangan natin ng dahon ng tanglad. Tinatanggal ko lang yung dulo. Pagkatapos, i-chop lang natin ito. At once na mahiwa na natin lahat ng mga ingredients na kakailanganin, ay kukunin ko na yung food processor. Ililipat lang natin dito lahat. So ready na to ha. Isa-start na natin itong ating food processor. Ilalagay ko muna sa low. Nilipat ko lang yung mga nag-grind natin na ingredients dito sa bowl. Mamaya lulutuin na natin to, pero bago ang lahat, nagpapainit lang ako dito ng lutuan. Maglalagay lang tayo ng mantika. Dahil magigisa na tayo. Papainitin ko lang itong mantika. Lagay na natin eh. So yan, after kong mag-isa ito ng 1 minuto, ilagay na natin kagad yung manok. At itutuloy ko lang yung pag-isa sa manok hanggang sa maging light brown na yung kulay ng outer part. So, ang ginawa ko dito sa manok, hiniwa ko lang ito ng malilit na peraso. Nasa sa inyo kung gaano kalaki o kaliit yung hiwa na gagawin niyo sa manok. Tama-tama itong niluluto natin. Kung talagang napakalamig ng panahon, yung tipong talagang ginaw na ginaw ka, pag natikman mo to, tanggal lahat ng ginaw mo. At doon naman sa mga repa pips natin na may hilig mag-inom. Yan, pampatanggal to ng tama. Buhos na natin tubig. Simutin din natin yung nandito sa ating tong. Lalahatin ko na. Naglagay ako ng tubig at hahaluin ko yung pinakailalim. Parang nagde-deglaze lang tayo. Yung mga dumikit kanina sa ilalim nung nagisa, yan, natatanggal na yan. At huwag ka, napakalasa ng mga sangkap na yon. Kaya makakatulong yung mga ingredients na dinideglaze natin para magpalasa dito sa ating sabaw. Tatakpan ko lang to. At papakuluan lang natin. Check natin. O yan, sakto kumukulo na. Tadaan! Parang may genie na lumabas eh. Haluin ko lang eh. Yan ang mangyayari pag may tumalsik na tubig sa lutuan mo. Yan yung tunog. O yan. Bango. Oras na para maglagay tayo ng ating Knorr Chicken Cube. 1 peraso lang. Na mabibigyan na nito yung buong-buong lasa ng manok. Yan ang masarap dyan eh. Matipid na tong ating niluluto.
Sana lang hindi na magmahal yung presyo ng manok, ano? Mas mura naman to sa baboy at sa baka. So, yan. Tapos may North Chicken Cube tayo na talaga namang abot kaya. Halikin lang natin, hahaluin ko lang to. At yan, mag-aantay na tayo. Kailangan lang natin itong pakuluan ng mga 30 to 35 minutes. So, takpan lang muna natin itong ating lutuan. At bago ko nga pala makalimutan, so once na matakpan na natin itong lutuan, hihinaan lang muna natin yung init. Nilalagay ko lang to between low to medium. Yan. Para naman tamang-tama lang yung init habang pinapakuluan itong manok. Para mas ma-extract din yung flavors ito. So, habang nag-aantay tayo, naalala nyo yung ating golden cup. Pauso na day. So, ano yung ba't may baso ka? Shot ba yan? Shot Ito yung out? aking golden cup. Okay. Naggupit-gupit ako ng mga comments kagabi. Nagprint ako tapos naggupit. Bago yan, Yeah, tapos kukuha ka. Pipili ka. Okay. So, sige. Magbabasa muna ako ng comment. At o nga pala, dun sa mga nag-aabang sa inyo nung mga papremyo, i-announce namin yung tuwing family vlog, ha? Kaya abangan ninyo. So, for now, magbabasa muna ako ng mga comments. Ano ba yung mga comments natin? Kanino ba to? Sana matitino. Please. Okay, ito. Mukhang madali naman sagutin. May tanong. Si Alan Brasas. Sabi niya, #Panlasang Pinoy. Paano po magluto ng nilasing na hipon? Salamat sa tanong, Alan. Ilalagay ko yung recipe link natin, pati na rin yung link ng video ng nilasing na hipon sa description ng video na to. So, i-check na nyo yung description, kasi nandun na yung nilasing na hipon link, pati yung complete recipe nitong ating niluluto. At eto, alam nyo tuwing bumubunot ako dito, kinakabahan ako. So, eto, galing kay Amy Ragsdale. Sabi niya, ano po yung name ng steamer nyo po? So, Amy Ragsdale, siguro yung tinatanong mong steamer, ito yung electric steamer, no? Pinangalanan namin siyang Tukmol. Pero Tux na lang for short. Minsan nga lang pag tinatawag kong Tukmol, ayaw gumana ng maayos. Kailangan lambingin mo. Minsan Tux, gumana ka na. Ayun. Pero, kidding aside, ang pangalan ng steamer namin, yung brand name niya, I think is Bella. So, ito yung steamer na yan, nakikita nyo ngayon. Hindi ako nagpo-promote ng brand, sinagot ko lang yung tanong ni Amy. Alright, Amy, thanks for asking that question. Susunod. Kay Dennis Ablaza. Sabi niya, taga saan ba ang mga Verano dito sa Pilipinas? Nako, Sir Dennis, I wish I knew. Hindi ko talaga alam kung taga saan yung mga Verano. Unang-una, hindi po naman ako Verano at hindi din po ako singer. Kung ang tanong nyo po kasi yung sa apelido ko na Merano po, yung mga magulang ko po ay tubong Romblon Province po. Pero ako po'y pinanganak na sa Maynila at doon na po ako lumaki. Yon. So, sana po, Sir Dennis, nasagot ko po yung tanong ninyo. Pakitulungan na lang po si Sir Dennis na masagot yung katanungan niya tungkol dun sa mga Verano. Mag-comment lang kayo. Medyo matagal-tagal pa itong ating pinapakuluan kaya meron pa tayo siguro 2 comments na pwedeng basahin. Galing kay Des Lolit. Sa Facebook naman siya nag-comment. Sabi niya, "Hi Chef, salamat sa mga recipes ninyo. Madalas po akong manood ng mga food videos nyo at natutuwa po ko kasi maliban sa madaling sundan ng procedure sa pagluluto, napaka-detalyado po nito at higit sa lahat, napakalinis nyo pong magluto." Uy, salamat po. Malinis pa ako magluto? Di ko alam basta hiwa-hiwa, luto-luto lang. Salamat kung sa tingin yung malinis yun. Keep up the good work po. More power and God bless. Thank you po ma'am sa inyong comment. Wow, magaganda yung mga comment natin Eto, huling comment. Sana naman maayos din. Nakasabi ko lang. Eto, galing kay Mami Pressy. Hindi naman. Sabi niya, Vanyo, lagi po akong nag-aabang ng mga videos ninyo. Ayan, Mami Pressy, maraming salamat po sa pag-abang ng mga videos at sa pagnood na rin. At salamat din po sa pag-comment. At hindi pa naman po ako amoy Vanyo, pero alam ko naman po typo lang to. Kaya thank you ma'am. Maraming salamat po. So, yan yung mga nagko-comment sa atin. So, mag-comment lang kayo para naman mabunot natin at mabasa rin natin. Para may shoutout naman tayo para sa inyo. Yan. So, hintayin lang natin na maluto to I-check ko lang. Mas parang boxing,
Ayan, tabihan lang natin siya maluto unti-unti. Ako curious ako eh. Gusto ko muna siyang tikman. Para malaman ko kung gaano to kaanghang, gaano kalasa. Ano pa ba yung dami ng seasoning na ilalagay natin mamaya kung kinakailangan. Kinakabahan ako. Naamoy ko kasi yung anghang eh. Pero alam ko, panalo to. Panalo to sa anghang at sa lasa. Oh, wow. Ito yung tipong gumuguhit. Para sumat ng gin. Pero in a good way to Pagkaguhit kasi, ayan ramdam mo yung init. Talagang tanggal yung ginawa mo dito. Sigurado. Pati amats mo paregoy. Tanggal din. Tapos ang sarapan niya, parang gusto mong ulit-ulitin, di ba? Yan ang masarap. Pampatanggal ng lamig, pampatanggal ng amats. Tapos mas comfy yung pakiramdam mo pagkatapos. Haluin ko lang Itutuloy ko lang ang pagluto hanggang sa lumambot na yung manok ng tuluyan. And ang next kong gagawin ay ilalagay na natin syempre yung sotanghon. After 30 minutes, i-check na natin. O yan, diba? Behave na behave yung pagkakakulo. Ang tama. Lalakasan lang natin ng konti yung init. Hahaluin ko lang. Bango-bango. Maglalagay na muna ako ng sotanghon. Konti lang muna. Tapos yan, tingnan natin kung okay na sa inyo yung dami ng noodles. Kasi ang tendency, kapag nilagay natin yung sotanghon kagad, tapos naparami, ang mangyayari dyan, i-absorb lang ng noodles yung sabaw. So baka mawala naman tayo ng sabaw. Kaya konti munang noodles ang ilalagay natin. Hahaluin ko lang. Tapos, i-check ko lang kung pwede pa tayong magdagdag ng konti pa. And I think mukhang okay lang naman to. Ibig sabihin, pwede pa ako magdagdag. Grabe, nanggagalit yung aking stovetop eh. Natulungan lang ng konting sabaw. Pabayaan ko lang tumaluto. Pabayaan lang natin na ma-absorb ng sotanghon mabuti yung liquid o yung sabaw, yung broth. Tapos niyan, ito muna, magcha-chop muna tayo ng sibuyas, yung dahon ng sibuyas. Kailangan din natin to kasi mamaya. Ang tinatanggal ko lang yung pinakadulo So ito lang maliliit na peraso. Para naman marami yung malagay natin na sibuyas. Tapos, ilalagay natin ito sa pinakahuli na. At least ready na tayo. Malambot na agad yan. Ibig sabihin, pwede na natin itong timplahan kaagad at this point. So, since natikman ko na siya kanina, alam na natin kung ano yung kulang, which is konting-konting patis lang, actually. Pag hindi kayo gumagamit ng patis, okay lang gumamit ng asin. Okay? Pwede rin kayo maglagay ng ground black pepper. Alam ko maanghang na to, pero maglalagay pa rin ako ng ground black pepper. And optional ingredient lang to Yan, hinaan na natin ng konti yung init. O yan lang, ayos na to. Ilalagay ko na yung mga sibuyas na nahiwa ko. Ikot pa Magtitira lang ako ng konting-konti para pang garnish mamaya dun sa ating serving plate. Pero yung mga matitigas na peraso, huwag niyong itira. Kailangan natin lutuin yan dahil matigas yan Para naman maging okay na okay. Maging malambot. O yan. Pabayaan lang natin tong maluto ng mga 1 minuto pa. And after 1 minute, ililipat ko lang ito sa isang serving bowl. At i-serve na natin. Ito na ang ating spicy sotanghon chicken soup. Itsura pa lang ang hang na tingnan. Pero ang sarap actually. Kasi nga tinikman ko to kanina. Titikman ko ulit. Gusto ko yung maraming sili.
Tapos miso tanghon. Siyempre. Wow. Lagay pa tayo ng chicken. There you go. Check natin kung anong lasa. Sarap. Ang anghang nga lang, grabe. Pero ang sarap. Ito yung gusto kong anghang actually. Hindi kong pinaparasahan yung sarili mo sa anghang. Pero kasi in a good way, ang sarap niya. Wow. Sana nandito kayo. Ang dami nito. Gusto ko sanang i-share sa inyo. Panalo eh. Maraming salamat pala sa pagnood ng video na to ha. At dun sa mga nabanggit ko nga na prices, papaalala ko lang ulit sa inyo. Abangan niyo yung aming mga family vlog. So, nandun yung announcement kung ano yung premyo. Napag-usapan na namin day kung ano yung papapremyo. So, depende yan sa episode. At kung paano kayo makakasali dun sa pa-contest natin. Katuwaan lang naman to. So, sa ngayon wala tayong sponsors ha. Kung ano lang yung maisipan namin ibigay, pagpasensyahan nyo na. O siya. Sarap. Gusto ko pang ubusin eh. Pero huwag matatagalan pa. Kaya maraming salamat sa inyo lahat sa pagnood ng video to. Kung meron kayong mga comment, suggestion, feedback, lagay nyo lang sa comment section para mabunot din natin kayo sa ating susunod na episode. Abangan yung ating next episode para naman sa mas exciting at good vibes na videos. Magkita-kita tayo Hanggang sa muli.